Hi guys! Welcome back to my channel. For today's video guys, mag-review tayo ng sikat na ever Bilena lip and cheek tint. Yo! So first time ko siyang itatry and first time ko rin siyang lip and cheek tint ever sa buhay ko. First time ko. Ayun. Di kasi ako nag-lip tint, lip and cheek tint talaga. Lipstick ako. Fan ako ng lipstick, lip balm, ganun. So, first time ko to and I'm excited. Samahan niyo akong i-try, guys. Tada! Ito na siya. So, ever Bilena lip and cheek tint sa halagang 165 pesos, siguradong mababago ang buhay mo. Charot. Ayun. So, in the shade of very red. Very red. Ayun. So, try na natin, guys. May dalawang variant pala nito, guys. Yung isa parang violet. Parang di ko ba kasi natatakot parang i-try. So, ito muna ang ita-try ko. Ayun. Then, buksan natin. Ang bango. Masarap. Parang jelly ace. Yung red din. Galing. Bango. So, try natin. Sa ating fast lock. Yan. Gano'n ba? Ala. Alam mo yung sa ano? Yung pinampang lettering sa... Ay, napula. Parang... Oh my gosh. Kasi kumanda na ako. Dapat. Ayan. Ay, kailangan pala siniswatch pa muna, no? Tulad sa iba. Okay naman. Dito ako swatch. Swatch mo sa mukha mo. Ayan. Ala, nasobrang ko ata. Lagyan natin dito, diba? Para, kunwari, drunk. Ang ganda pakinggan ng drunk, no? Drunk. Sa Tagalog, ano ka mangingilo? Singkero. Okay na. Ayan. So, in-apply ko pala siya, guys. Wala pa akong kahit makeup. Wala din akong base. So, bare face lang talaga yun. Kakailamos ko lang. So, tinaray ko lang agad. Hindi naman kasi kay sensitive yung skin ko. Kaya, carry lang sa akin. Pero kung kayo, may iba pa kayong ritual bago pag-apply ng makeup. Gawin nyo na muna. So ako, agad-agaran. So for me, para siyang nagkakaroon ng natural blush ang dating na. Hindi siya yung sinampal sa mukha ka. Dalagang Pilipina. Dalagang Pilipina, yeah. Isang dalagang Pilipina. So try natin sa in-expect ko sa mga lip and cheek tint. Akala ko sila parang ang lapot. Yung pala parang watery siya, no? Carry na rin pala, no? Mukha natural. Gandang walang effort. Ala! Hindi rin siya super pigmented. Siguro pag tumagal na nag-set to, sa ating magiging lalabas talaga yung effect ng power niya. Power? Anong ginawa ko sa mukha ko? Oh my gosh. Parang mas madami pa yung nasa daliri ko compared na sa mukha. Yeah.
So, yan na siya, guys. So, for me, overall, impact, sa price muna tayo. Sa price, 165. Sulit na siya kasi a little goes a long way naman siya. Ayun, so, pag blend lang, ganun. Then, magsisit in siya ng ilang minutes. Ilang segundo naman. Then, yung packaging, okay din siya. Gusto ko yung pointed kasi you can put it directly on your face. Ayan, makokontrol mo siya. Tapos, ang bango niya rin, guys. Ayun. So, product-wise, okay siya. Sulit siya para sa mga students kasi dual purpose na siya eh. Cheek and lip na. Baka pwede nga rin itong pang eyebrow eh. Pang eyeshadow. Para mamula-mula din siya. Diba? Nagkuha nga ako ng ganun eh. Lahat isa product. Ayun. So, okay siya guys. Kasi pag lang, lalabas ka lang, pupunta ka lang ng mall. Simple yung lang. Gandang fresh-freshan lang. Sulit na siya. Ayun. So, bili na kayo guys. May tinda kami dyan sa kanto. Joke. So, that's it for today's video, guys. I hope may natutunan kayo sa kabaliwan ko sa product na to. So, may ibang pa to guys ha. Ibang shade. Try nyo na lang din. At, o kaya try ko. Pakita ko din sa inyo minsan. Ayan. So, sana may natutunan kayo and comment down below kung may mga question kayo. And don't forget to subscribe to my channel. Hit the notification bell. And that's it. Bye guys. See you on my next video.